Mga ilog ng tubig na buhay. Nang huling araw ng pista ng tabernakulo ay sinabi ng Panginoong Hesus, "Kung ang sino man ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay." Ito'y sinabi niya tungkol sa Espiritu Santo na tatanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya.